Mga kaning, welcome po sa aking YouTube channel. Today's video, tuturo ko po sa inyo kung ano ang dapat gamitin panimpla at paano pagtimpla nitong Clover patch. Kaya mga kaning, sundan nyo po. At po mga kaning, at itimplahin po natin na isang balde. Itong kulay Clover patch or poach. Yan po. Ngayon po, nagtimpla mula ako ng konti para iyan na lang po ang ating gagayahin. Basa na pintura na kulay Clover patch. Ang mga gagamitin pong panimpla na pintura para makuha po ang kulay, itong talo green, talo blue, Rosina, black at saka Hansa yellow. 5 klaseng kulay po ang gagamitin para makuha yung kulay Clover patch. Yan po. Mga kaning, nakuha na po natin ang kulay Clover patch or poach. Bali, ang nagamit ko po mga kaning, 4 na Rosina, 6 na talo green, 3 black, at saka 4 na yellow, at saka 3 talo blue. Para po makuha ang kulay na yan sa isang balde. Yan po ang mga laging mga nagamit. Kaya muli, maraming sa po mga kaning sa inyong pagsabaybay. Thank you!